Habang naghahanda ng pagkain ng aking mga kasama, naligo muna kami ng aking anak, tamang banding lang kaming dalawa. Habang naghihintay kaming maluto ang aming pagkain. Sobrang saya naming mag-ama habang ine-enjoy ang alon ng dagat. Napaka-cute talaga ng anak ko. Manang-mana sa tatay. Syempre, joke lang. At kahit bata pa lang ang aking anak, gusto na naming ma-enjoy ang pagkabata. Ang makasama sa pagligo sa dagat o di kaya naman mamasyal sa ibang lugar. Ayaw ko ipagdamot sa anak ko ang mga ganitong bagay kasi balang araw, isa ito sa masayang memories habang kasama niya ang kanyang mga magulang. Habang nagkakasayahan kami ng anak ko, dumating ang aking asawa para yayain kaming kumain kasi tapos na daw sila magluto ng aming pagkain. Manggay. Mangantila. Mangantila. Naga apit ko rin. Natugalo ka rin. Pandukot. Ima mo. Butin nakatakip. Gusto. Ang mangantila ay salitang Pangasinan. Ang ibig sabihin nito sa Tagalog ay kain tayo. Masaya kaming kumain at nagkwentuhan. Nagtawanan din kami kasi nasunog yung hotdog. Wow! Yan, kaya ba yung babalang yung mag-hi kayo. Hi, mga ano. May miring matuto. Matay na mo kay mama. Yung camera. Nakuha. Uy, ate. Bakit? Lalaking subo niyo dyan. Hindi niya. Hi, kain tayo. Mangantila. Mga ano ko dyan. Hi, kain tayo. Lahat. Ang daming pagkain. Huwag kayong mahiya.